Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pork dinakdakan. At meron po tayo dito ng rice. At meron tayo, ang drinks natin. Pineapple juice. Ayan. Yes. Napaka-special po yung araw natin ngayon dahil meron naman po tayo makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si John Aldrin Cases. Ayan, si John Aldrin Cases po ay taga-Taguig. Yes. Pero sa province po niya ay taga-Lukban, Quezon. So mga ka-foodies, sana po supportahan po natin si John Aldrin Cases at syempre huwag kalimutan Subscribe! sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Putok guys. Kasabulin ko. Yan. Ayan mga kapudibis, napanood natin ang bago nating kaibigan na si John Aldrin Cases. Mga ka-foodies, bago lamang po siyang nagmumukbang. Kaya sana po, supportahan po natin siya at syempre huwag kalimutan Subscribe! Magaling din po siyang Pinoy mukbanger at masarap din po yung mga kinakain ni Yes. Lods John Aldrin Cases. Oo nga. Pagkatapos po namin, please lipat po kayo kaagad sa kanya. So, John Aldrin Cases, thank you so much po sa online collaboration po natin. Yes. At more subscribers to come po sa inyo. God bless po. Bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Apo. Ito na yung Father, Son, Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na tayo. Mahantaking Kapampangan. Opo. Mantanas. Ano yun muna natin ito? Yan. Ay! Malamig na, sarap. Para malamig. Sarap. Ayan. Cheers! BBM! Ay. Dito I'm sa- back! Ay, tagay muna tayo. Sarap, lamig. Tagay. Kain na tayo. Oo. Yan. Sarap. Mga kapudibis, ang unang subo ay para sa inyo. John Aldrin Cases, para sa iyo po ang unang subo. Kain po tayo. Kain po. Sarap. Favorite ko to. Sarap mo? Dinakdakan. Sarap.
Si Aldrin single yan. Bagay kayo. Hindi. Single ka, single siya. Hindi. Meron na ako. Hi, baby. Sarap. Baby daw. Baby, ang dami mong baby ah. Uy, nabasa ko yung mga ano mo. Ayun. Mga basher mo sa Facebook. Nabasa mo? Nakakataas ng dugo. Kapag siya isang magmukbang, huwag siyang i-bash. Ganun talaga siya kumain. Huwag na siyang i-bash, okay? Hindi naman ako ma-arte. Hindi siya maarte, o diba? Hindi naman ako ma-arte. Tawak sa mga, yung mga nagbabash sa kanya, tinatawanan lang namin. No? Pero nakakataas ng dugo doon. Tsaka hindi pustiso yung ngipin ko. Ngipin. Ano lang, yan ah. Ganyan lang po talaga. Hanggang pinakita pa. Huwag na siyang i-bash, ha? Love, love, love lang. Pasko na. No? Ang sarap pagkaluto na. At saka si John Aldrin, kamukha niya si ano, no? Sino? Si Don, ano kasi yun, Don, ano kasi tawag doon? Yung ano? Sir Don. Ah, kamukha niya, di ba? Kamukha ba niya? Kaawig niya. Kaawig niya. Nagchat-chat din kami niyan. Ni Lods. Single, uy. Baka kayo magkatuluyan ah. Hindi. Bata pa yan, 27. Yung pasado sa puso ko, 40, 50, gano'n. Yung senior citizen na. Kapag bata dyan. Uwi ka na lang sa inyo. At meron ano yan, merong farm, di ba? Ah, may piggery daw siya. Sarap. Sarap na. Salat mo nang namiss sa akin. Hi! Ito na si BBM mo. Yes. Sister. Cheers! Sarap. Sarap. Parang kulong yung kanan namin. Sarap. Rice pa daw. Mm. Rice. Sobrang sarap po. Mapapa-extra rice ka talaga. Cute ng plato namin. Hello, Kitty. Hello Kitty. Nakaganito ako, no? Tapos makikita yung Adam's Apple. Meron ba? Ayan. Naka-up shoulder tapos may Adam's Apple. Maganda ka naman. Hi, baby. Sabihin ko ako sino? Huwag mo! Alam niya, sabi ko sa kanya, shout out ko siya. Baby, ang tawag ko sa kanya kasi. Sa akin. Jason Laksamana? Hindi. Hi, Jason Laksamana. Friend lang kami ni Jason. Hanggang doon lang kami. Period na yon.
Gusto ko sili. Sobrang angangang na. Sarap. Magpasalamat ka sa last na nakakulab mo na si Jen M. Capares. Paras. Ayan, Jenhen Capares po. Thank you so much po sa online collaboration po natin kahapon po. Sa mga hindi pa po nakapanood sa kanila, please puntahan po natin sila at mag-subscribe na po kayo kina Yes. Jenhen Capares. Ayan. Thank you so much po. God bless po. Sarap. Nice pa. Mapapa-extra rice ka talaga. Yung sa'yo yung mga basher mo matatandang babae, no? Sa akin, bakla. Kasi bakla din ako. Okay lang yun. Sa mga kamukha kong Ayan, pantay na ba? LGBT, Panday na po ba yung blush on ko? Pantay na ba? okay naman. Pasensya na po pag minsan di pantay yung blush on ko. Nagmamadali po ako nun. Tsaka hindi po kasi ako sanay na nagpa-blush on. Ano lang po talaga ako. Pulbo lang at tsaka minsan. Nagli-lipstick lang pag sinabihan lang po ako na mag-lipstick ako. Yan. Pag nag-makeup ako ng ganito, magmumukha po ako ng Bella Flores. Bella talaga. Di ko bagay niyang naka-makeup po. Alam niyo na. Paras. Sarap. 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 Favorite ko talaga to. Tsaka sisip. Sarap. Gusto ko sili. Ikaw ba gusto ka niya? Gusto mo ng rice? Challenge kayo ni It's Lenny.
sili. Tapang sa sila yan. Hi, Frenny. It's Lenny at kayo. Frenny Kimi. Hello po, Ate Kimi. Love you. Love you. Love you too. Hello po. Ay, tsaka si Eman. Eman. Bagay niya yung wala salamin ngayon. Hindi na siya nagsasalamin. Tumataba na si Eman. Magwapo na siya. Meron siyang YouTube channel, guys. Nag-e-games ka, no? Yes. E-game ba? E-games, no? Nag-games si Eman. Basta game show. Mag-subscribe po kayo sa kanya. Tanong ko na lang kay friend ko. Ayun yung ano niya, oh. Ibaba na lang po namin yung kanyang channel. Mag-subscribe po kayo. Lagot ako kay Freddy Lan yan. Siguro di ka pa nakasubscribe. Magsasubscribe kami lahat ng armies. Gusto mo na yan. Wala kami kasi anak sa games. Alam namin, Peko, ayan, Patintero, Tago-taguan. Ayan yung games. Bulag. Sarap. Gusto mo pa rice? Sarap. Zero. Sarap. Thank you. Boss. Sorry. Ayan, naubos ko na. Kaya na natin kay BBM. Paborito niya yan eh. Sabi na niya, ano yun, ni baby. Bakit? Baby, wow! Baby. Baby kasi tawag ko sa kanya. Sabi niya, ikaw na naman nag-uupos ng pagkain. Tapos yung mga basher. Alatang di sila nanonood ng ano, no? Meron akong jowa. Hindi siya. Hindi siya yung jowa ko. Di man Tita ako- ko siya. Di man ako yung baby niya. Magjowa kami. Tita ka. Magpinsan kami. Pinsan kami. Hindi po kami magjowa. Ayan. May ano siya, may baby siya. Iba yung baby niya, iba yung baby ko. Di ba? Kaya blooming siya kasi may baby na talaga siya. Tama ko sa nag-comment, mag-jowa ba daw kayo? Sa mga foodies, ayan, habang kumakain si BBM, John Aldrin Cases, thank you so much po sa online collaboration po natin. So mga foodies, pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad kay John Aldrin Cases. Sa mga lahat po ng nakasubscribe po sa amin, please, supportahan po natin siya at syempre huwag kalimutan mag-subscribe. Pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ni John Aldrin Cases. At kami din po, pakiclick na po yung aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin ni BBM. Ayan. Yes, ganun. Ganon din sa Facebook namin, mga kapudibis. Mag-follow na po kayo at ang TikTok ng The Food TV at ang TikTok ni BBM. Yes. Ayan. Shoutout po sa Team Matibay. Team Matibay, I love Team you all Walwal. po. Team Walwal. I love you all. Yan. Jason Laksamana, hello po. Frenny Kimi, I love you. I love you, It's Lenny. Tikimi. It's Lenny. Yan. At cook like crazy, guys.
paki-follow na din, paki-subscribe na po kay Cook Like Crazy. Ayan. Ayan mga Kapudibis, kung gusto nyo, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you.